Ulyani ang aswang. Nang araw na yon, sa wakas, makakauwi na rin sa probinsya si Beth at ang kanyang mister na si Lando. 7 buwan ng buntis si Beth, kaya't napagdesisyon na nilang sa baryo na lang siya manganak. Malapit sa mga albularyo, manghihilot at higit sa lahat sa kanyang tiyahin. Si Lando naman ay parang buntis din. Hindi mo nga kaagad malalaman kung sino talaga sa kanila ang buntis. Sabi nga ng mga chismosa sa terminal, baka daw may gayuma si Lando. Kasi sino ba namang matinong babae ang magkakagusto sa kanya? Pero si Beth, ayun, patay na patay. Love, hayaan mo na sila. Huwag mo na silang pansinin. Sana love, kapag naisilang mo ng anak natin, sana huwag ko maging kamukha. Huwag kang mag-alala love. Hindi talaga. Pinagdasal ko na yan. Napakamot na lang sa ulo si Lando. Akala pa naman niya sasabihin ni Beth na huwag siya mag-iisip ng ganun. Sus, Ginoo. Pinagdasal pa nga. Sina nga. Ayos na lang din. Pagkarating nila sa probinsya, sinalubong sila ng malamig na simoy ng hangin at habang tinatahak nila ang daan palapit sa bahay ng tiyahin ni Beth, isang matandang babae ang nakasalubong nila. Isang matanda na kulubot pa sa tuyo, nakakunot ang noo at tila amoy kamatis na pinatuyo sa init. Ineng, wika ng matanda habang titig na titig sa tiyan ni Beth at saka nagpatuloy. Mag-iingat ka ha, lalo na't buntis ka pa naman. Napatingin si Beth kay Lando na agad namang kumindat. Huwag mo na pansinin love, baka naulanan ng suka yang lula na yan. Natawa na lamang si Beth at sumagot. Oo po lola, salamat. Laking tuwa ng tiyahin ni Beth nang mambungaran sila. Pero mabilis na lukot ang mukha ng ginang pagkakita kay Lando. Pinatuloy siya nito. Binigyan ng makakain at matutulugan ng mag-asawa. Nag-iisa sa buhay ang tiyahin ni Beth at ang ginang na rin ang nagpalaki sa kanya bago pa man siya pumunta ng Maynila. Pagpatak ng hating gabi, habang mahimbing na natutulog ang mag-asawang Beth at Lando, isang malamig na simoy ang dumaan sa silid. Mula sa bubungan, isang nilalang ang dahan-dahang gumapang. Gumawa ito ng huni na nagkakikilabot na tunog. Nakalabas ang mahabang dila habang pumapatak ang laway dahil takam na takam. At ito ang aswang na tiktik. Natunugan ng tiktik ang sanggol na nasa sinapupunan ni Beth. Takam na takam. Lalo nitong inilabas ang dila at dahan-dahan niyang binutas ang yero gamit ang matutulis na mga kuko. Mula sa maliit na butas, doon niya rin idinaan ang mahaba at naglalaway na dila hanggang sa tumapat ito sa pusod ng nakahiga. Biglang nataka ang aswang, maalat at para bang sinausaw sa dagat ang dila niya. Pinilit niyang higupin ang sanggol pero parang may harang. Dahil na rin sa gulat, biglang bumangon si Lando. Nakapusyad ang tiyan at hanggang dibdib na nakaangat ang suot na damit. Dahil sa laki ng tiyan, parang sasabog ang suot na t-shirt. Mabilis niyang nilingon ng asawa. Nakita niyang nakasapin pa rin sa ibabaw ng tiyan ang itim na tela. Ang telang pumuprotekta sa mga buntis sa tuwing matutulog at panlaban sa mga nilalang ng dilim. Napahinga siya ng maluwag. Tanga ang aswang dahil hindi man lang nito matukoy kung sino nga talaga sa kanila ang buntis. Hoy, anong ginagawa mo dyan, aswang ka?
Dali-daling hinablot ni Lando ang itak sa isang tabi, sabay tagas sa dila ng mata ng aswang na nakabuyangyang sa ere. At sa isang iglap, pinutol ni Lando ang dila ng aswang gamit ang itak na may description pa ng bawal ang malisyoso sa hawakan nito. "Ah! Antingero ka pala!" naisigaw ng aswang. Lumundag pa ibaba ng bubunga ng aswang, pero hindi pa patalo si Lando. Hinabol niya ito bagamat parang penguin dahil sa laki ng tiyan ay hindi niya hahayaan ng aswang. Napadapa pa nga siya. Teka lang!" sigaw niya habang pilit na bumabangon. Natawa ang aswang, hinintay siya at ginaya pa nga ang pagtakbo niya. Pero di alam ng aswang, may dala si Lando ng mutya ng tikbalang. Dala sa mutya, may abilidad si Lando sa bilis na kilos at sipa gaya sa isang kabayo. Sa isang kisap mata, nasa harap na agad siya ng aswang. "Huwag kang tatawa kung wala ka ng ngipin," sabay gilit sa liig ng aswang. Tumumba ang aswang, lumuwa ang mga mata at napasambit ng huling kataga. "Walang hiya ka, dahil sa'yo, nagkamali ako ng pinapak. Lasa ka pa namang pawis na amoy patis." Napag-alaman ni Lando na ang aswang pala ay ang matandang babaeng nakasalubong nila sa daan. Nagbago kasi ang anyo nito nang tuluyang bumalik sa pagiging tao. Ang sabi-sabi rin, kilala na nga itong aswang sa kanilang baryo pero hindi mahuli-huli. Bukod pa nga sa ulyanin, minsan din ay nagkakamali ng bahay na bibiktimahin. At sa gabing yon, nabalot ng katahimikan ng baryo, natulog ng mahimbing ang mga tao, maliban sa hilik ni Lando, na parang sinasakala na baboy. Wakas,